Alright, mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Alright, ay nako, mega love shout out po sa inyong lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. One million in the house. Mega love shout out. At mega love shout out kay Paul Donisa Official, kay Miss Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out. Kay Ma'am Rosalina. Mega love shout out. Kay Ma'am Analisa, mega love shout out. Kay Ji Chang Wok, ayan, mega love shout out. At siyempre kay Kagawad Antonihan. Alright, mega love shout out. 1 million in the house. At siyempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, ayan, mega love shout out po. At mapagpalang hapon po, Luzon, Visayas at Mindanao. Alright. Tika lang, parang uminit saglit lang po. Aha. Alright, 1 million in the house. Mega love shout out. At siyempre, sa gustong makishare, gustong makisali, alright, comment lang kayo dyan. Para ito sa lahat ng ating mga kababayan na magsasaka. Alright. Alright, 4 million in the house. Mega love shout out po. At sa gustong makisali po, mag-comment lang kayo dyan. Anong masasabi nyo sa nararanasan ngayon ng ating mga kababayan na mga magpapalay, mga magsasaka. Yan, dyan sa ating mga probinsya, lalong lalo na yung mga pamilyang umaasa lang doon sa kanilang palayan. Alright, napapabalitaan natin na ang presyo ng palay ay tag 7 na lang ang kilo. Diba? Nakakalungkot man ang no? Nakakalungkot na ganitong klaseng panahon na dapat yung ating mga magsasaka ang ating priority, pero nababaliwala nang dahil nga sa siyempre yung ating mga negosyante na inuuna nila yung kanilang pansariling kapakanan, kung paano sila magkamal ng maraming kita, no? Hindi naman natin masisisi kasi sila ay mga negosyante, kaya napapagsamantala. Ayan, Clay the Editor. Ayan, Clay the Editor, mega love shout out. Kay Romnick Gibara, ayan, mega love shout out. Kay Clay Editor, ayan, anong masasabi nyo bilang suporta sa ating magsasaka, kung saan dumadaing na po dahil sa kanilang nararanasan na mababang presyo ng palay.
Alright, mega love shout out kay Romnick Gibara. Ba, pang artista ang pangalan Romnick Gibara. Ayan Ayan, anong masasabi nyo? At tayo ba ay mga magsasaka? Alright. Alam niyo po kasi ang noong panahon ay ako po ay magsasaka sa Hello po, kumusta po kayo? Ayan, siyempre okay naman po. Nakakaraos pa rin naman sa maghapon. Alright. Noong panahon na ako po ay nasa elementary ay lumaki ako sa lolo ko kung saan yung lolo ko ay magsasaka, kaya proud magsasaka tayo. Ang problema ngayong panahon, grabe po ang mura ng palay, kung saan ito po yung kinatatakutan ng mga magsasaka kasi nga napakamahal ng natin pag bumili ka lang ng abono, napakamahal na ngayon ng abono. Magkano na ngayon ang abono? Yung pinakamagandang abono nasa 2.5 I think, mga 1.7 yung What is your name? My name po is Boss DTV. Ayan, umi-English ito si Romnick Gibara. Talagang artistahin ang nito, artistahin talaga. Ayan, si Romnick Gibara. Alam niyo po kasi pag alam niyo yung yung restrification law, napakaganda sana noon yung restrification. Ang problema yung ating mga yung mga ating mga nakaupo diyan pinagbibigyan nila yung sobra-sobra yung pag-import ng bigas na hindi naman dapat, kasi nga pag sobra-sobra yung import ng bigas, iyon ang pumapatay doon sa ating mga lokal na magsasaka. Pero mo noong mga nagdaang taon magkano ang kilo ng bigas? 17. Ngayon ay napapabalitaan natin na tag 7 na lang ang kilo ng bigas, ng palay. O paano naman na yung magsasaka doon? Kung halimbawa may sinasaka ka na 2 hektarya na palayan, ang binhi mo doon mga 2 kaban. Ibaba farm inputs, cost of labor, abono, pesticide, insecticide. Napakamahal nga po yung yung mga natin, mga gamit sa pagtanim ng palay. Yung binhi pa lang magkano na. Kaya nga kawawa yung ating magsasaka, tapos paulanan pa ng mga import na bigas. Alam nyo, may nung nagbakasyon ako noon sa parteng Bicol, may nakausap akong isang doon, dating isang empleyado ng NFA, ngayon ay isang businessman na. Noong araw ay ang bili niya ng palay is 21 ang kilo, pero sa loob pala nasa 30. Hindi ito hindi ito na information, pero siyempre ipagbigay nating alam para siyempre kung sino man ang mga insider diyan sa loob, yung mga tapat sa bayan, di ba? Yung tapat na naglilingkod sa mamamayang Pilipino, imbestigahan nila kasi ang kuha nila sa labas is 21 noong araw yun ngayon magkano na lang. Yung mga magsasaka natin sa Nueva Ecija, parang nagsisigawan na sila, tag 7 na lang ang kilo ng palay. Tapos pag bumili sila ng bigas, pinakamababa yung 30. Yung 20 pesos ang kilo ng bigas, limited lang yun kung saang lugar. Like and subscribe this everyone. Yan, thank you po, Boss Romnick Gibara. Ayan, mega love shout out din kay Vicente Mayogba. Alam nyo pag alam nyo yung alam nyo, Boss Vicente, tama yung sinasabi mo na ibaba yung
ibaba yung tawag nito, farm imports, cost of labor abono. Iisipin mo, Boss Romnick, hello po, may munting tanong lang po ako, munting buhay. Sige po, munting buhay, munting sagot din po. Ayan, kay Mega Love, shout out po kay Crisostomo sa Malangka. Malaya po kayong mag-comment yan, ano man ang inyong katanungan. Sasagutin natin sa abot ng ating kakayanan. Di ba, Isipin nyo, magpatanim tayo. Halimbawa, yon doon sa medyo malayong kabayanan. Mga malayo sa farm to market road, yung mga malalayo sa kalsada na hindi talaga nararating ng mga sasakyan. Alam nyo, yung magpaano ka doon, magpabungkal ka ng iyong palayan, magkano na ang isang araw? Magkano na ang isang araw? 500 na. Sa Sorsogon is 500 ang isang araw. No? 500 ang isang araw. Kung halimbawa gamitan mo ng traktor, siguro mga 1.7 kasi mas mabilis yung traktor, mga 1.7, 1.5. Kontratahan kasi pag traktor. Bakit di po ako makakomment sa sarili ko pong live? Hindi po kayo makakomment sa sarili mong live? Baka nasa ano kayo, baka pumasok kayo dito sa akin nang naka-live kayo, hindi talaga kayo makakapag-comment. Baka nasa ano kayo, nasa naka-live kayo tapos pumunta kayo dito sa akin, hindi talaga kayo makakapag-comment doon. Nagpatanim 31k ang gastos, sabi ng 68 kaban kung 55k. Di ba? Kung nasa halimbawa lang, 2 hektarya yung mo. 2 hektarya yung palayan mo. Hindi mo naman po pwedeng hindi i-maintain yun Kasi pagkatanim mo nun, mga 1 buwan, tumutubo na yung sayang live ko po ang aking buhay dito sa Hagonoy, Bulacan. Ano po ba? Baka hinide yung naka-hide yung mo, comment mo. Huwag mong i-hide yung comment mo, munting buhay, para baka may napindot ka dyan, hindi mo ma-comment yung mo, yung hindi ka makapag-comment sa yung live. Iyon, ani na bigas ay di tubo na ako ng 70% ay sa akin. Di ba? Buti kung maganda yung mo, maganda yung patubo, maganda yung di ba? Kasi yung kaibigan, vlogger ito panoorin yung mga nakaraan niyang vlog. Yung siya, halos tabla-tabla na lang. Kumbaga talo siya doon sa mga libor. Taga-asa ka. Ayan, ako po ay nandito ako ngayon sa Antipolo, Rizal. Yun ani na bigas ay di tubo na ako ng 70% ay sa akin. Aba, maganda yung mo, maganda yung maganda yung mo, maganda yung tanim mo. Sayang live ko po ang aking buhay dito sa Hagonoy, Bulacan. Dahil 57 kilogram yung bigas sa isang sako sa palengke, yun magandang bigas ay 980. Abo, mababa yung presyo kasi 980. Magkano pag 980 ang presyo niya nasa 35 to 40 per kilo. Di ba? Kung 57 kilogram, 980. Ang isang sakong bigas po ay 50 kilos. Yung isang pag sinagad mo siguro mga mga 57, mga ganyan, mga 60. Pag sinagad mo yung sako, pero yung sako ang nakalagay diyan is 50 kilogram. Pag 57, ano yung binili mo sa binili mo sa
binili mo sa ano? Binili mo sa palengke, binibenta mo? Or saan eh? Nadikitan na po kita. Padikit na lang po sir para po pang 52 sub po kita. Ah, ganon. O sige, mamaya puntahan kita ha. Kasi pag halimbawa sa palengke ay 25 kilogram, 980 bili ko. Aba, sanang mayroon yan Ma'am Crisostomo. Salamanca. Ano yan? Ayan, Salamanca. Ayan. Saan po ang mayroon yan? 25 per kilo ba? Mura yun Munting buhay. Opo. Mura yun ma'am Ma'am Crisostomo. Swerte mo. Saan ka ba nakakabili niyan? At mai-promote natin dito para yung mga naghihirap nating kababayan dudumugin yan. Sa Alfonso, Cavite, bigas galing Mindoro. Bah, malayo. Sa Alfonso, Cavite, yan, yung mga taga Alfonso dyan. Hanapin nyo yung palengke ng Alfonso. Makakabili daw dyan, 25 kilo per, 25 per kilo. Ayan, sabi ni Ma'am Crisostomo. Kasi dito sa Manila, limited lang yung sinasabi ng presidente na 20 pesos ang kilo ng bigas. Limited lang. Makita mo lang na may 20 ang kilo ng bigas pag may pag may media, pag may reporter. Pag wala na. Kasi limited nga. Ngayon kung halimbawa man na mayroon tayo dyan sa Alfonso, Cavite, sugurin nyo na yan, 25 per kilo, napakagandang na yan, diba? Napakagandang presyo na yan pag 25 per kilo. Pero maniwala ka sa akin Ma'am Crisostomo, dudumugin yan. Alam mo kung bakit? Hindi ang dudumog dyan yung mga yung mga pangkaraniwan na namimili. Ang dudumog dyan kung sinong mga negosyante. Yan ang dyan. Yan ang dudumog dyan, yung mga negosyante, kasi iipunin din nila yan. Ipambinta din nila. Ayun, Lee Sung Son, magandang hapon. Mega love shout out to you, Lee Sung Son. Thank you for coming. Alright. Good afternoon po, Lee Sung Son. Alright. Ayan, yung mga taga Alfonso, sabi ni Ma'am Crisostomo, may nabibili daw dyan sa palengke na 25 per kilo ng bigas. Alam mo dito, Ma'am Crisostomo, Salamanca, pag mayroon yan, Norland Cattle, ayan, boss, yung 20 to 25 per kilo, hindi makain yan, pagkain ng manok. Watching from Abu Dhabi. Ayan, mega love shout out po kay Norland Cattle, ayan, from Abu Dhabi. At siyempre, sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Abu Dhabi, mega love shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi. Alright, sa lahat ng mga taga Abu Dhabi, mega love shout out po. Alright, ay malaman natin yan kasi sabi naman ayun, goods ba yun, sabi. Mali kuya, 980 sa 25 per kilo. 980 sa 25 per kilo. Aba, maganda po yan, diba? Kasi pag 980 per kilo, ba? Tika, 980 per kilo. Kasi kahapon ay nung Sabado bumili ako
bumili ako ng Sabado eh. 40 kilos eh. Hindi 25 kilogram. 25 kilo sa halagang 980. Okay. 25 kilogram. Ba, maganda yun ah. 25 per kilo. Maganda bang ano? Maganda ba yun? From Mindoro? Magandang klase na ba yun? Hindi ba yun yung ano? Hindi ba yun yung durog? Kasi di ba yung bigas natin, mayroong buo, mayroong durog. Yung mga, di ba pag sa gilingan kasi, yung mga maganda, hinihiwalay yun sa buo. Sa durog, di ba? Hinihiwalay yun sa durog. Di ba? Kasi kung ano, alam niyo tama yung sinasabi ni Ma'am Norlin Cattle ano. May binibenta kasi dito sa NFA na 20 per kilo, talagang may amoy. Saka may halo siyang dilaw-dilaw. May halo siyang dilaw-dilaw. Hindi ko sa inaano ha kasi pagkain 'yon. Hindi ko inaanohan kasi bigas yun. Pero yun ang totoo. Mayroon naman binibenta dito sa NFA dito sa may Del Monte. Kung kabisado nyo dyan sa Del Monte Avenue, mayroon yan NFA. May binibenta dyan. Yung binibenta dyan is 45 per kilo. Iyon naman yung nakalagay doon, ang nakasulat doon sa ano, binibenta nila yon. Iyon yung sa co-op ng NFA. Kasi mayroong yatang kooperatiba ang NFA. Iyon ang binibenta nila yung bigas doon. Medyo mababa kaysa market value. 'Di ba? Pero ang ano dito, kung sa mababa ang presyo ng bigas, ibig sabihin, mas mababa yung presyo ng palay. Kasi, kaya bumababa sa market yung bigas, kasi nga, baha ng imported. Baha ang imported. Kasi dito sa amin, Saturday, namili kami namalengke kami. Wala akong nakita na kahit 35 per kilo, wala. Pinakamababa is 40 per kilo yun. Iyon yung mga pangkantin. Pangkantin yun na ano, pangkantin na bigas. Yung pangkantin kasi, pag mainit, buhaghag yun. Buhaghag, magandang kainin yun pag mainit. Pero pag malamig na siya, hindi mo, malunok mo yun ano, medyo matigas siya. Malunok mo yun, kailangan may sabaw. Yun ang ano dyan. Kaya sabi ko sa puhunan 31K, kung aanin ng 68 kaban na sa 55 or 57 kilos ay panalo na kung base sa pristeng palengke. Yung nabibili ko sa palengke na 25 kilos sa halagang 980 ay matik, Maitik Hasmin. Maganda. Ang problema, magkano ba ang bilihan ng palay? 'Di ba? Kasi napakababa ng bilihan ng palay. Kung ang sinasabi mo ay 55 per kilo sa palay or 57, panalo ka. Ang problema, napakababa. Kasi last year yun dito sa yung isang kaibigan ko dito sa dito sa parting Kamsor ay 20 ang kilo ng bas.
basta ay 18 to 20 sa tuyo, palay. Magandang presyuhan yan. Pero ang Nueva Ecija, nagdadaingan sila kasi sabi nga ay 7 per kilo ng palay. Di ba? Iyan ang pinakamaganda. Kasi kung ang presyo ng palay ay napakababa, di ba? Yan nga yung kinukwento ko kanina, ma'am, ano, nasa 12 lang ang palay, kuya. Masyado lugi mga magsasaka. Iyon nga, ma'am Norlen, kasi nga itong isang magsasaka diyan sa Nueva Ecija, nananawagan na suportahan sila kasi nga ang kilo is 7. Ang bilis sa kanila, 7 ang kilo. Paano na lang, di patay na sa abono pa lang, di patay na. Oh. Eh lalo na kung 12. Di ba? Huwag na lang magtanim kung 7, di ba? Iyon ang masakit na katotohanan, Ma'am Crisostomo. Kasi nga paano mabibili ng mahal? Kung umuulan ng imported na bigas. Di ba? Sabihin na natin na 12. Patay pa rin. Kasi kung sinasabi nyo, Ma'am Crisostomo, ang kilo ay 18 to 20, may nakapagsabi sa akin na ito, pwedeng imbestigan ito ng yung mga makabayan dyan sa loob ng INIP. Yung binibili nila sa labas na 20, pagdating doon sa loob ng INIP ay 30 ang presyuhan. Diba? Laki ng diferensya. O, kung 5 piso man lang sana yung namimili at 5 piso doon sa negosyante, pwede na eh. Talo-talo na, magiging 25 na per kilo ng palay. Diba? Magandang presyuhan na yon. Makakabawi na yung mga magsasaka doon. Pero kung nako 12, anong gagawin mo sa 12? Kung sa abono pa lang, patay ka na. Kung mayroon kang 2 hektarya, na basakan, yung palayan, sabihin na natin 2 hektarya, ang gagastusin mo doon, sa binhe, sa pataba, sa lahat na gamot, sa manpower, gagasto ka doon mahina ang 50 hanggat sa makaanika. Kasi ang palay 3 beses ini-sprayhan yan eh. Tapos yung pataba, diba? Kasi yung sa gamot, pag bago mamunga yan, spray uli, panibago para gumanda yung bunga. Eh kung nadali ka pa ng bagyo, paano ka makabawi? Paulanan ka pa ng imported na bigas, patay ngayon yung presyo ng palay. Oh. Isipin nyo ngayon, yung yung mga magnyonyog. 'Di ba? Kasama rin 'yan sa napakalaking yung mga magnyonyog. Magkano na lang ang presyo ng kupra? Ngayon 67. 1 linggo kang magpapagod. 1 linggo kang magpapagod. Ikining Indibulo. Chandra Wardana. Mega love shout out. Chandra Wardana. Isipin nyo na lang yung mga magnyonyog. Magkano ang kilo ngayon ng magkano ang kilo ng kopra? 55? 60? Ilang linggo mo paghirapan yan? Kung bibilhin sa'yo na pagkababa mo, may nag-aabang na sa'yong buyer, bibilhin sa'yo per kilo ng 7 per kilo. Diba? Kasi may bilihan na ngayon. May bilihan na ngayon ng nyog
na pagkatapos mong balatan, bibili na sa'yo ng per kilo. Iyon ang ano ngayon, iyon ang may bagong ano ngayon yung mga negosyante. Bibirin sa'yo per kilo. Ibebenta naman nila sa market 40 ang isa. Oh, di ba? Wala pang isang kilo. Wala pang isang kilo yung isang nyog. Binili sa'yo ng 14, tapos ibebenta ng 40. Di ba? Yan ang bagong modus ngayon ng ano. Kaya yung mga magkukupra, hindi na sila masyadong maghirap kasi nakaabang na yung truck eh. Bibilin sa'yo ng per kilo, bibilin sa'yo ng 14 per kilo, ibebenta naman nila sa mga palengke 40 ang isa, 45 pag medyo maganda-ganda, malaki-laki. Kaya nga maraming mga magsasaka, lalong-lalo na sa palay, nabibenta na yung kanilang palayan kasi nga bakit pa sila magpapagod kung lagi namang lugi? Di ba? Hindi katulad nung araw nung kami talagang alternatibo, kuya. Alam nyo, Ma'am Crisostomo, hindi kailangan ng alternatibo. Kasi nga, yung mga kababayan natin na talagang focus sila doon sa mga kanilang sinasakahan kasi ayaw naman nilang ibenta, suportahan nila ng todo ng gobyerno. Hindi yung alternatibo. Kasi pag sinabing alternatibo, ang pumapasok na naman dyan, ayuda. Kasama na naman yan doon sa napapasok ng korupsyon. Oh. Di ba? Ngayon, bakit hindi na lang nila ilibre yung mga pataba, yung mga insecticide, pang pesticide? Tulungan nila ng husto. Kasi pag sinabi nating alternatibo, papasok na naman dyan yung ayuda. Yan ang gustong-gusto ng ating mga, hindi naman lahat yung ating mga magagaling na mga namumuno sa atin. Tsaka limitan yung import para gumanda-ganda naman yung presyo ng palay. Di ba? Kasi kung hahanapan natin ng alternatibo, suporta sa magsasaka, ay ayuda na naman yun. Ang ayuda pansamantala lang. Di ba? Yung rice tariffication law, napakaganda. Pero yung rice tariffication law naman ang pumapatay doon sa ating magsasaka. Kasi nga nakalagay pag kinapos, mag-import. Oh. Napasok ng sindikato yung ating yung ating namumuno, pamunuan. Di ba? Napasok ng mga negosyante. Pauulanan at pauulanan ng bigas. Ngayon, dadami ang bigas, bababa ang presyo ng palay. Ang gagawin naman ng mga negosyante, iipunin yan. Pag tumaas sa kanila ilalabas. Di ba kung mapapansin nyo, maraming nahuhuli na nag-hoard? Kasi nga inaantay nila na tumaas. Pag tumaas ang bigas, sa kanila ilalabas. Di ba? Utak ng mga negosyante, hindi naman natin sila mapipilit kasi nga negosyo yan eh. Ang problema, yung nagpapatupad, yung ating mga namamahala.
Kasi nga kadalasan puro naman mga negosyante ay poprotektahan nila yung kapwa negosyante nila. Sino ang nagdodosa? Yung mga magsasaka. Oh. I-stick nila yan, bibili nila ng mura ang palay. Mega love, shout out kay Melvin Sumalinog. Magandang hapon po kay Melvin Sumalinog. Tama ka dyan, boss. Pahirap sa mga farmer yon. Ang unang nagpapahirap sa atin, boss Melvin, sa ating mga magsasaka, ang unang nagpapahirap dyan, yung mga nakaupo mismo. Lalong-lalo na dyan sa yung may mga hawak. Kasi nga, kung may mga pinoprotektahan niya ng mga negosyante, paulanan ng bigas yan, ng imported na bigas. Pag nagtambak na sa merkado ang bigas, bababa ang presyo ng palay. Doon namamatay yung ating mga farmers. Oh. Ngayon, paano natin masisisi? Binigyan nila ng lisensya na mag-import eh. Oh, sino dapat sisihin? Hindi ba yung mga namumuno? Kasi nga hindi sila yung mga, hindi naman lahat mayroon naman tapat, pero siyempre kung mag-isa ka lang nalalaban diyan, kawawa ka. Diba? Negosyo nga naman. Oh, diba? Kaya nga pag ang ating mga namumuno para sa mga negosyante, habang buhay tayong magdudusa. No? Kasi ang pinoprotektahan ang negosyo eh. Hindi pinoprotektahan yung sariling atin. May batas naman, ang ganda naman ng batas eh. Ang problema, yung batas mismo ang ginagamit nila para pagtakpan yung kanilang yung kanilang pansariling interes. Hindi rin masasabi na kinukulang tayo kaya need mag-angkat. Kabalbalan yun. Ayun nga po, Boss Melvin, ang gagawin nila, itatago. Kasi nga marami tayong napakalawak pa, kayang-kaya pang supplyan eh. Ang problema kasi negosyo eh. Kaya yung iba niyan, itatago nila para magkulang yung supply. Pag nagkulang yung supply, siyempre mapipilitan yung mga namumuno sa atin, mag-import tayo kasi kinakapos na naman tayo ng bigas. Kinakapos tayo ng bigas. O anong gagawin? Di pipirma na naman, mag-angkat na naman, uulan na naman, saka ngayon ilalabas. Kaya palaging kawawa yung mga magsasaka na iiwan parate. Marami naman yan. Ang gagaling nila pagdating sa harap ng pagdating sa harap ng camera, ang gagaling magsalita, mga matatalino, mga pero pagdating na sa trabaho, wala na. No? Alam mo, may nakita akong isang bayan sa Sorsogon, ang programa ng may isang programa doon para sa mga magsasaka. Inaano nila, kumbaga magpamember ka doon na isa kang magsasaka, may makukuha kang sa kanila, may makukuha kang mga pataba, basta may doon, may programa sila. Yun ang maganda yun, pero
ang ano doon, parang ipapautang lang sa'yo. Pagdating ng anihan, doon mo babayaran. Ayun, kahit papano sana, magandang programa yon kung talagang suportahan ng todo. Ano, napakagandang programa yon. Yan. Itatago nila tapos sasabihin na nakaimbak lang yan. Sayang yung, di ba? Palalabasin nila tapos makikita mo. Oh, meron naman pala. Yan ang sinasabi ko. Opo, kahit dito sa amin sir, pero walang bayad yon. Hindi baling may bayad, Boss Melvin. Hindi baling may bayad. Ang importante, kasi kadalasan sa atin yung mga ibang magsasaka, lalong-lalo na yun sa mga sulok na mga walang alam. Hindi na ipaparating yung programa na minsan napakaganda ng programa. Kasi nga, yung mga nakaupo sa atin, mga tamad. Oh, ang gusto lang nila, doon sila sa opisina, yung lalapit. Pasok kayo at kami ay nakahandang maglingkod sa inyo. Pero yung mga programa nila, sila lang nakakaalam, hindi yung mga kanilang constituent. Kasi hindi naman nila nararating. Sa totoo lang, marami tayong mga kababayan na walang alam na mayroon palang magagandang programa ang gobyerno. Kasi nga, kahit sabihin na natin ngayon, di ba? Kalat ng internet. Marami pa sa ating mga bulubunduking bayan na hindi nararating ng paano hindi makabili ng cellphone. Kasi nga, walang Oh. Alam nyo, Boss Melvin, sa totoo lang, kung gawin natin federalismo ang Pilipinas, diyan natin makikita ang mga politikong mga tamad at hindi nila kayang mamuno sa kanilang nasasakupan. Kasi ang isang federalismo, ikaw mismo ang kikilos para kumita yung bayan mo. Ikaw mismo ang gagawa ng sarili mong budget. Kumbaga, pag wala talagang budget, tsaka ngayon susuporta yung national sa'yo. Opo, totoo yan. Kaya nga po ang ginagawa ng OBP, kahit liblib na po pupuntahan niya. Di ba? Iyon dapat dapat gawin ng mga namumuno sa atin. Pero sa ngayong panahon, wala tayong maaasahan, Boss Melvin. Alam niyo kung bakit? Ang ating presidente ay isang membro ng oligarko. Isang membro ng oligarko. Ang mga namumuno sa atin, puro member ng mga oligarko. Oh. Paano nila mararamdaman ang ating paghihirap? Na simula sa kanilang pagsilang, mayroon ng 4 na tagabantay. Pagsilang pa lang Yes, that's right. Sabi ni Jonathan Jacobstan. Di ba? Iano ko sa inyo, itong mga sa atin ngayon. Simula sa pagsilang nila, mayroon na silang 4 na tagabantay. Pag-aral, yung 4 na tagabantay, nadagdagan pa ng 6 na bodyguard. Di ba? Realidad. Nung nagbinata, nadagdagan ng 4 na bodyguard, 10 na yung bodyguard. Paano ngayon mararamdaman yung pangkaraniwan na buhay natin? Kung ikaw mismo na namumuno, lumaki ka sa karangyaan. Di ba? Ni minsan hindi ka nakababa sa mga
sa mga depressed na area. Mayroon pa diyan isang politiko. Pumunta doon sa may isang depressed area. Pagdating doon sa loob ng sasakyan, halos ipaligo yung alcohol. Hindi nila matanggap ang isang pangkaraniwang tao. Katulad natin na mahirap. Bigyan ko kayo ng isang example. May isang mayaman. Ilan ang kasambahay? 6 ang kasambahay. Yung mayordoma 2. Kasi kanya-kanyang trabaho, di 8. Kakain yan sa umaga. Kape, tinapay. Tama ba yon? Di ba? Pag nakialam ka doon ng mga grocery nila, doon sa mga cabinet nila, nag-umit ka. Realidad yan. May napasukan akong ganyan. Pag umaga makakain ka ng sinangag, ang ulam mo isang tuyo. Samantalang yung mga amo, yung mga pinagsisilbihan, ham, piniritong itlog, scrambled egg, mayroon pa doon oatmeal, mayroon pang gatas, napakarami. Pero yung kasambahay na simula sa alas 4 ng madaling araw, nagtatrabaho na, makakain man ng sinangag, ang ulam isang pirasong tuyo. Pantay ba na pagtrato yon? Di ba? Kakain ng tanghalian, hindi sila makakain hanggat hindi kumain yung amo. Kahit kumakalam na ang sikmura, mag-aantay sila kasi pagsisilbihan pa nila yung amo nila eh. Anong oras nag-aalmusal yung amo? Alas 10 ng umaga. Siyempre manananghalian yan, 1:00, alas 2. Dinapas man na ngayon yung mga empleyado niya doon sa loob ng bahay. Oh. Tapos ngayon mamumuno sila ngayon sa ating bayan. Sasabihin nila, alam ko ang inyong pangangailangan. Di ba? Paano nila nilalaman? Paggising nila, nakahanda na lahat, kakain na lang. Oh, pagkatapos kumain, magbibihis, pupunta ng mall, mamamasyal. Pag uwi ng bahay, nakahanda na yung mga pagkain nila. Tapos sasabihin sa atin, binubula pa tayo. Alam ko ang inyong pangangailangan, nararamdaman ko ang inyong nararamdaman. Utot niyong mabango. Di ba? Pagkatapos kumain, tatay yan. Oh, talaga, totoo. Totoo. Ayan ang katotohanan. Buti nga, sinabi mo yan. Baka pag-plus, hindi pa nila kayang i-plus eh. Pero sabihin, alam na alam nila kung anong nararamdaman ng pangkaraniwang tao. Oh, di ba? Tapos pupunta doon sa siyempre talagang ganun ang buhay. Pag hindi ka nila kauri, tapos ka, kalaban ka nila. Oh. Pag hindi ka membro doon sa kanilang alta sa syudad, kalaban ka nila.
bully ang abutin mo. Wala kang pinag-aralan. Wala kang kakayanan. Di ba? Kargahan ka ng kung ano-anong kaso. Hindi nila matanggap na tinatalo sila ng isang pangkaraniwan lang eh. Kasi nga proud sila, siyempre mga oligarko 'yan eh. Oh. Meron nga ako nung araw, segue lang natin noong araw, diyan sa may Ateneo di Manila, may kasabay ako. Hanggat sa naging kaibigan ko yung mga bodyguard. Alam niyo yung pagka nandoon na kami sa tambayan ng mga sa parkingan, pito-pintuhan kami doon kasama ang bodyguard niya is 4, panglima yung yaya ng bata, anak ng isang mataas na politiko. Alam nyo yung 4 na bodyguard, ang budget noon araw-araw 30 pesos sa pangkain. Although siyempre may sweldo naman, di ba? Pero ang usapan is libre kain. Pero budgetan ka ng 30 pesos isang kain. Magkano na ang ulam noong araw? 35. Di ba? Kumuha ka ng 4 na bodyguard tapos titipirin mo, di ba? Nagpapanggap kang milyonaryo tapos yung tauhan mo halos ayaw mong pakainin. Di ba yon? Anong tawag doon? Anong tawag doon sa ganong klase na tao? Tapos nakaupo. Pag in-interview, para ako sa bayan. Di ba? Ang galing. Kaya paano nila malalaman na paano nila mararamdaman ang katulad natin na pangkaraniwan na yung makakain lang tayo ng 2 beses sa isang araw, masaya na. Diba? Lalong-lalo na yung mga kababayan natin na magsasaka. Siyempre yung mga yan, nagpapaaral yan. Kahit pa paano may pangarap din sila. Pero pinapatay sila nang dahil sa rice tarification. Dahil kinuha din nila doon sa batas na rice tarification kung paano patayin yung ating mga magsasaka, kung paano pahirapan yung ating mga magsasaka. Yun ang nakakalungkot na pangyayari sa ating mga magsasaka na. Isipin nyo yung kailan naging kailan tumaas yung kamatis? Ilang linggo tumaas yung kamatis? Inipit. Tapos sa Mindoro pala, lintik ang kamatis, umuulan yung hanggat sa tinapo na lang kasi walang gustong bumili. Ikaw ba naman magkano na lang ang kilo? 5 piso ang kilo? Kasi nga pinaulan na ng imported eh. O di patay ang negosyo. O paano yung pagod ng mga magsasaka? Diba? Halos wala nang bumili. Kasi nga inipit nila. Tapos nung nawala ng supply, pinaulan na nila ng imported. Sino ang nagpasasa? Yung mga magsasaka ba? Sino ang natalo? Yung mga negosyante ba? Palaging talo yung ating mga magsasaka. Dahil sa mga
ganid na mga negosyante. Diba? Minsan kasi yung batas natin, yun din ang ginagamit nila para nila yun, para nila pahirapan yung ating mga kababayan. Diba? Bago tayo magtapos ay magpaalam muna, magpasalamat muna tayo sa ating mga commentator. Maraming salamat sa inyong lahat. Mag-isang oras na tayo, baka lumabas na yung aking boss. Alright, nakakapag-live lang tayong ganito pag wala tayong biyahe. Alright, baka may mag-comment na naman dyan. Nagda-drive ka, nagla-live ka, bawal yan Shout out sa'yo, alam mo na kung sino ka. Alam ko nandyan ka lang kasi tiningnan ko, nag-subscribe ka naman, di ba? Hindi po ako, ayan, bukas yung pinto sa likod, bukas yung pinto sa side ko, bukas yung pinto doon, kahit malamok. Di ba? Ayan, mega love shout out sa iyo. Hindi tayo, kahit sino ka man, basta dito open tayo lahat. Alright, maraming salamat sa inyong lahat at sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Maraming salamat po at mega love shout out po sa inyong lahat. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Jacob Star, kay PH number 1, kay Melvin Sumalinog, alright, kay Ma'am Crisostomo Sumalanka, ayan, mega love shout out, kay Chandra Wardana, alright, kay Norlin Catel, ayan, mega love shout out po sa sa lahat ng anong bansa to, ayan, mega love shout out po kay Norlin Catel ng Abu Dhabi, ayan, at sa lahat ng mga kababayan natin Pilipino dyan sa Abu Dhabi, mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po at mega love shout out po sa inyong lahat. Mega love shout out din po kay Mami Mercy Calunod.